اعوذ بالله من الشيطان الرجيم وبه نستعين وعليه نتوكل والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين اما بعد Mga magulang at mga kapatid sa pananalataya, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ngayon po ang ating pag-uusapan at bibigyang kasagutan o bibigyang linaw ay patungkol po sa katanungan ng ibang mga hindi mananampalataya o hindi mga muslim na kanilang sinabi na bakit maraming bawal sa relihiyong Islam Ito ba ay totoo na maraming bawal sa relihiyong Islam? Uh, ito po ang bibigyan natin ng linaw sa araw na ito insya Allah Ang pinakauna, uh, marami bang bawal sa Islam? Ito ba ay totoo? Ang kasagutan natin dyan, ang original, ang pinagmulan ng lahat ng pakikitungo o lahat ng mga bagay yung pagkain, lahat ng pagkain ay halal maliban lamang sa may dalil tayo na ito ay haram. Maliban sa may katibayan na ito ay haram. So lahat po ng pagkain, ito ay halal maliban sa may mga katibayan mula sa Quran, mula sa Sunnah na ito ay pinagbawal ng propeta sa Allah sa labat ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ganun din ang pakikitungo sa mga tao. Pakikitungo sa hindi Muslim, pakikitungo sa mga kapatbahay, pakikitungo sa iba't ibang klase ng mga tao, ito ay tinatawag na halal, maliban lamang kung meron tayong katibayan na ito ay pinagbawal. So, yung pang-original, yan po ang uh, pinagmulan ng mga bagay. Ganon din sa uh, tinatawag na uh, pagtitinda. Klase ng iba't ibang uri ng pakikitungo sa pagtitinda. Ito ay lahat halal at pinapahintulutan sa Islam, maliban lamang kung ito ay may katibayan na ipinagbabawal maliban lamang kung ito ay ipinagbabawal. At iba pang mga klase ng, ng lahat ng mga makamundong bagay na nakikita natin, ito po yung pakikitungo, yung mga bagay na mga pagkain o anumang mga bagay ito, ito ay lahat pinapahintulutan, ito ay lahat halal, maliban lamang kung meron tayong dalil o katibayan na ito ay, hal, ito ay ipinagbawal o ito ay haram. So, iila lamang po ang mga uh, ipinagbabawal ng Islam na mayroong mga katibayan mula sa Quran at mula sa hadith ng propeta sallallahu alaihi wasallam. Yan po ang tinatawag na pinagmulan ng lahat ng klase ng pakikitungo na ito po ay halal, ito ay pinapahintulutan maliban lamang kung meron tayong katibayan na ito ay pinagbawal. So yan po ang unang kasagutan natin. So hindi po sinasabi na puro bawal. Hindi po. Lahat po ay pinapahintulutan maliban lamang kung meron tayong katibayan, malakas na katibayan mula sa Quran at saka sa Sunnah ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngunit meron pong mga ipinagbawal. Meron mga bagay na ipinagbawal sa Islam. Kahit sa anong relihiyon po, meron pong mga ipinagbawal na mga bagay. Pero sa relihiyong Islam, ang mga bagay na makikita natin na ito ay ipinagbawal ng relihiyong Islam ay ito po ay ipinagbawal upang mapangalagaan ang limang pangangailangan na ito. Limang pangangailangan na ito. Okay? So ito po yung dahilan kung bakit may mga bagay na ipinagbawal para mapangalagaan ang limang pangangailangan na ito. Itong bagay na ito ay upang mapangalagaan sa kanya ang limang bagay nito sa isang tao. Para ito sa kapakanan ng tao. Una, una po ay upang mapangalagaan ang relihiyon ng tao. Upang mapangalagaan ang relihiyon ng tao ay ipinagbawal halimbawa ang pagtatambal. Ipinagbawal ang pagtatambal. Bakit? upang mapangalagaan ang relihiyon ng tao. Kaya pinagbawal ang anumang klase ng pagtatambal at ito ay hindi pagiging makatarungan sa dakilang tagapaglika na siya ang lumika sa iyo pagkatapos iba yung sasambahin mo. Sasambahin mo ang mga nilika, sasambahin mo ang mga ribulto. Ganon din, makikita natin yung mga bid'ah. Bakit ipinagbawal sa Islam yung mga bid'a, yung mga gawain na panibago sa relihiyong Islam? So, hindi tayo pwedeng sumamba o ng pagsamba ng sariling kagustuhan natin. Bagkus na rapat na kunin natin ang pagsamba mula kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So makikita natin na ipinagbawal itong mga gawaing panibago sa relihiyon dahil upang mapangalagaan ang ating relihiyon. Katulad din ng paggamit ng agimat. Bakit ipinagbawal ang paggamit ng agimat? Upang mapangalagaan ang iyong relihiyon. Dahil kapag ikaw ay naniwala sa agimat, ay sigurado na mawawalan ka ng tiwala kay Allah dahil doon ka magtitiwala doon sa agimat na yon. Katulad din na wala tayong makita sa mga karamihan sa mga lugar ng mga Muslim ng mga ribulto. Bakit di pinagbawal ang ribulto sa Islam upang mapangalagaan ang ang relihiyon ng relihiyong Islam? Dahil alam niyo ba ang pinakaunang uh, nagkaroon ng tinatawag na mga uh, pagtatambal ay sa panahon ni propeta o yung mga nasyon ni Propeta Nuwa alay salam. Pagkaraan ni Propeta Noah alay salam ay merong tatlong mga tao na sila ay mabubuting mga tao. At itong mga tao na ito ay uh, pagkaraan ng namatay itong mga tao na ito ay dumating si Shetan sa mga tao na nabubuhay na, na, bubuhay, na sinabi nila na para manatili ang pag-alaalan nyo sa mga ninuno nyo sila ay mabubuting tao, ay gumawa kayo ng mga inukit, mga larawan ng mga tao na ito. At pagkatapos nung namatay ang generation na yun, dumating si Iblis o Shetan sa kanila at sinabi niya na alam niyo ba na ang mga ninuno niyo, nilagay nila yung mga ribulto na yan para sambahin. Kaya nangyari yung unang shirko pagtatambal sa relihing Islam. Kaya po sa Islam, ipinagbawal yung mga ribulto. Kaya pag dito ka sa Middle East, Saudi Saudi Arabia, Qatar, Kuwait at iba pang uh, mga lugar na sila sa buhay dito yung Islamic uh, Islamic uh, uh, laws, wala po tayong makikita na mga rebulto kabilang ito sa mga dahilan kaya sa sa, sa Pilipinas makikita natin. Uh, sa sobrang pagdakila nila, halimbawa kay Jose Rizal, isang bayani, ay ito po ngayon ay naka sa gobyerno ng Pilipinas na mayroong relihiyon na tinawag na resalista. Sila ay naniniwala na si G.C. Si tinatawag na Rizal, Jose si Rizal, ay mayroong pagkapanginoon. So yan ay tinatawag na uh, mga bagay na pinag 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 ipinagbawal sa relihiyong Islam una-una para mapangalagaan ang relihiyon ng tao. Kaya pinagbawal ang mga ribulto, pinagbawal ang paggamit ng agimat, ipinagbawal ang mga pamahiin, ipinagbawal yung tinatawag na pagtatambal at saka yung mga bid'ah o yung mga gawain na mga pagsamba na ibinago ng tao. Yan po ang unang dahilan. Pangalawang dahilan ay upang mapangalagaan ang sarili, ang buhay natin. Kaya makikita mo sa reliyong Islam na ipinagbawal po ang pag pagpatay. Kaya ang rules o yung batas ng reliyong Islam ay kapag pumatay ang isang tao na kanyang sinasadya ay buhay din ang kapalit. Buhay din ang kapalit. At makikita natin sa reliyong Islam na maging ang hindi muslim maging ang hindi muslim. Kapag siya ay mayroong kasunduan sa pagitan ng mga muslim o siya ay nakatira sa lugar ng mga muslim. At sinabi sa hadith na man qatala muahidan lam yara hatal jannah. Sinuman ang pumatay ng isang muahid, yung muahid ay yung may nakatira sa lugar ng mga muslim o may kasunduan sa pagitan nila ng mga muslim at pinatay siya ng tinatawag na hindi hindi muslim na pinatay ng isang muslim ay hindi ipapaamoy sa kanya ang amoy ng paraiso. Parusa ito sa kanya. Dahil sa kanyang ginawang pagpatay. So, yan po ay tinatawag na uh, mga bagay na ipinagbawal sa relihiyong Islam upang mapangalagaan ang buhay ng tao. Kaya pinagbawal din ang pagpapakamatay. Sinabi ng Allah, Wala taktulu ang fusakum. Huwag niyong masakin ang inyong mga buhay. O pinagbawal sa Islam ang pagpapakamatay at kasalanan sa Islam ang pagpapakamatay upang mapangalagaan ang buhay ng tao. Ganon din ay yung tinatawag na kapag ang isang tao ay nangailangan. Halimbawa, ikaw ay nag-aayuno at nakita mo na mayroong nalulunot ay pinapahintulutan sayo na ikaw ay uh, i-break mo yung fasting mo para iligtas ang buhay na iyon at wala kang kasalanan doon babayaran mo lang yung uh, kung ikaw ay uh, na-break mo yung fasting mo dahil ka, dahil nga sa ikaw ay uh, sumubsob sa tinatawag na tubig para iligtas ang isang tao na iyon ay babayaran mo siyempre dahil nasira ang pag-aayuno mo So, pero ikaw ay tinatawag na pinapahintulutan bagkus obligado sa iyo sa oras na ito na i-break mong fasting mo para iligtas ang tao na yun na nangangailangan. So, katulad din ng kapag ikaw ay wala nang makain. Wala nang makain. So, pinapahintulutan sa iyo kung tinatawag na tubig na haram, yung pagkain na haram, yung mga pagkain na mga pinagbawal sa Islam, ito ay pinapahintulutan sa iyo na kainin kung ikaw ay nangangailangan, ikaw ay mamamatay kung hindi ka kumain at walang pagkain maliban sa haram na gawain, uh, uh, pagkain o inumin, pinapahintulutan sa iyo na kumain doon pero yung sapat lang para ikaw ay mabuhay. So yan ay pinapahintulutan sa iyo ng Islam. Sinabi siya, uh, sinabi ni Allah, فَمَنِتُّ الرَّغَيْرَ بَغِي وَلَا adim فَلَا إِثْمَ عَلَيْهِ ang nangailangan, yung nangailangan talaga, walang masama sa kanya, wala siyang kasalanan, na kahit kumain siya ng haram o uminom siya ng haram para iligtas niya ang kanyang sarili. Dahil buhay ang pinag-usapan dito. So, hindi po siya magkakasala doon kapag ito ay ginawa niya dahil sa para imaligtas niya ang kanyang sarili. So, dito po sa Islam, pangalawang sinabi natin, una, para mapangalagaan ang relihiyon ang, ang relihiyon ng tao, ay meron mga ipinagbawal tulad ng nabanggit natin, mga agimat, pamahiin, mga ribulto, at yung pagtatambal. At pangalawa upang mapangalagaan ang buhay ng tao, pinagbawal ang sasabi natin yung pagpatay. Malaking kasalanan sila mga pagpatay. Pagpapakamatay, pinagbawal sa Islam yung tinatawag na uh, paninigarilyo. Although may mga nakikita tayo ng mga kapatid natin na mga nag, uh, mga Muslim, sila ay nag, uh, naninigarilyo, yan po ay labag sa Islam. Pinagbawal po sa Islam dahil yan ay unti-unting pagpapakamatay. Uh, yan po ay uh, tinatawag kahit makikita nga natin kapag bumili tayo doon, makikita natin sa sigarilyo mismo pag bumili ka, makikita mo doon na ito ay tinatawag na delikado at hindi ito, ito ay makakasira sa kalusugan ng tao. So, bakit ka bumibili ng isang bagay na masisira ang buhay mo doon o yung kalusugan mo? So, yan din ay pinagbawal ng Islam. Bakit ito ay pinagbabawal ng Islam itong mga bagay na ito upang mapangalagaan ang buhay ng isang tao? Okay? So, yan po ang mga bagay na tinatawag na mga dahilan kung bakit may mga pinagbabawal upang mapangalagaan ang ating relihiyon at upang mapangalagaan ang ating buhay. Kasama rin doon ay upang mapangalagaan ang ating isipan. Mahalaga sa tao ang kanyang isipan. At kabilang dito, ipinagbawal ang alak. Ipinagbawal ang pag-inom ng nakakalasing. Hindi lang alak yung mga bagay na nakakalasing sa tao, ipinagbawal yan. Nakakasira sa isipan ng tao. Pinagbawali ng relihiyon islam upang mapangalaga ng isipan ng tao. Kaya makikita natin sa mga balita, matagal na ito, ilang years ko na itong nakita, na isang uh, isang lalaki na nirip niya yung lola niya. La hawla wala quwata illa billah. Wa na'udhu billah min dhalik. Dahil ito sa alak at drugs. So, pinagbawal itong mga itong drugs, itong mga marijuana, itong alak, mga nakakalasing na mga bagay. Dahil ito ay tinatawag na makakasira sa isipan ng tao. Kaya e makita mo na maraming balita na sila ay nag-inuman na ibalita kinabukasan na si kumpari pinatay niya ang kumpari niya. Bakit? Lasing. At yung, yung iba, nirip niya yung kaibigan niya. Nirip niya yung sino mang... Napakaraming mga, mga ganyan na mga kaso. Bakit? dahil siya ay lasing o dahil siya ay nagdrugs. Maraming pinatay ang pinatay niya ang kanyang nanay, pinatay niya ang kanyang asawa, pinatay niya. Bakit? Anong dahilan? Dahil sa drugs. So ang drugs, ang alak, ang nakakalasing, ito ay makakasira sa isipan ng tao kaya ito ay pinagbawal sa relihiyong Islam. So makita natin, no? ipinagbawal ang mga bagay nito na relihiyong Islam para sa kapakanan natin, para sa kapakanan ng mga tao. So ano pa bang makikita natin? Alhamdulillah, napakaganda po ng relihiyong Islam. Katulad din ng uh, pang-apat ay upang mapangalagaan ang ating karangalan, yung pamilya natin at yung mga anak natin. Kaya makikita mo na ipinagbawal sa relihiyong Islam ang tinatawag na pakikiapid. Pakikiapid. Pinagbawal sa Islam ang pakikiapid. Ang pakikiapid, ang pakikipagtalik sa hindi-asawa. Katulad ng ginagawa ng iba ngayon na nagiging nakasanayan, lahat, tulad ng mga artista, na ito ay labag sa kanilang pananampalataya, kaya sa kristyanismo, bawal ito. Live in. Magkasama sa isang bubong, sa isang kwarto, nagkaanak sila ng isa, dalawa, tatlo, apat, saka pa sila nag-iisip na magpakasal. Maging sa kristyanismo, bawal po yan. Bawal po yan, pero ginagawa ng ano? At gustong gawin ng ibang mga subhanallah, lahawla wala quwata illa billah. Hindi po lahat na ginagawa ng mga tao ay susundin ng, susundin ng, ng uh, tao, subhanallah. Dahil hindi may gumagawa doon na sikat, ay gagawin mo na. Yan po ay napakalaki kasalanan sa Islam, maging sa Kristyanismo. Yan po ay pinagbawal. Lumalabag po sila. So, yung pakikiyapid ay pinagbawal po upang mapangalagaan ang ating pamilya. Dahil maraming, ano, nagkakaroon uh, ng tinatawag na zina at kapag nabuntis ang babae, nagkaanak, saan, uh, saan yung magulang ng batang ito? Siyempre, hindi magiging magulang niya, hindi magiging kapangalan niya, ay yung tatay niya. Dahil hindi sila kasal una-una. At yan ay tinatawag na pinagbabawal sa Islam. At ganun din, na yung may mga asawa ay magiging kabit. Ha? Magiging kabit ang bagay na ito. So, kapag maging kabit, napakahirap nun. Kasi, hindi magmamana ang mga tao na ito. At saka, masakit pakinggan. Na pagkatapos, pag na ikaw ay magsawa doon, tapos magiging anak sa labas ang mga tao mga anak mo doon subhanallah so sa relihiyong Islam ipinagbawal po ang zina yung pakikipiit sa may asawa man sa walang asawa yan ay pinagbabawal upang mapangalagaan ang uh, karangalan ng tao yung dignidad ng tao at saka yung kaniyang pamilya kaya pinagbawal din sa Islam yung tinatawag na uh, pag-ampon ah bakit ipinagbawal sa Islam yung pag-ampon hindi po masama na tayo ay kumuha mag-ampon ng bata na papalakihin natin, papaaralin natin. Pero ang bawal po ay yung ipangalan mo sa iyo ang bata. Bakit? Dahil hindi ikaw ang tunay na magulang. Pinagbawalin sa Islam. Kahit na kinuha mo yan, ipangalan mo pa rin sa kanyang magulang. Dahil hindi maaari na may magulang siya, may nanay, tatay siya, lalo na yung sa pangalan ng tatay niya, tapos sa'yo nakapangalan ang bata. So, hindi mo naman anak yun. So, hindi, mapangalagaan ang pangapadignidad at pamilya ng tao. At bakit ikakahiya ng tao ang kanyang pamilya? Kung ikaw ay gagawa ng kabutihan, gawin mo to, itong kabutihan para kay Allah. At hindi yung uh, kukunin mo ito, mo sa iyo na hindi mo naman anak. Hindi mo siya kadugo. Ano'y pinagbawal sa sarili Islam upang mapangalagaan ang pamilya, ang dignidad, at saka yung tinatawag ng mga anak natin. Ipinagbawal din sa Islam at malaking kasalanan sa Islam ang pagbintangan mo ang isang tao na siya ay nagzina. Napakalaking kasalanan yan. Ichismis, mo ang tao. Ang babae, halimbawa, yan, nagzina yan. Yan, may ano yan, ginagawang masama yan, ano yan. Napakalaking kasalanan niya sa Islam. At isa sa mga nabagi sa Islam ay kailangan nilang patunayan na yung saksi na nakagawa dun, yung kakamali, ay apat ang saksi o dalawang saksi, nakalimutan ko yung saksi dito. At kailangan ay pare-parehas ang kanilang sasabihin at kapag sila ay nagkamali sa kanilang sinasabi, sa kanilang uh, pagbibigay ng, ng mga kwento doon sa nagawa ng uh, tao na yun na pinagbintangan nila, sila ay paparusa ng slash. Bakit? Dahil sa kanilang pagbibintang. Napakalaking kasalanan. Yung pag -i -i mo ang tao na wala namang ginagawa, wala kang matibay na katibayan, tapos i mong tao na siya ay gumagawa ng zina, nakikipagkita, uh, nakikipag-chatmate, o ano maman, yan ay tinatawag na hindi dapat ginagawa ng isang Muslim. So yan ay pinagbawal. Bakit? Para mapangalagaan ng dignidad, yung karangalan, yung anak, pamilya ng isang tao. So dito po, makikita natin, ipinagbawal ito ng Islam para mapangalagaan ang ating mga anak. Ganun din, yung uh, mga boyfriend at girlfriend, ipinagbawal po ito sa Islam. Kaya kung gusto natin sa Islam, kung gusto mo isang babae na gusto mong babae, ikaw na lalaki, pumunta ka sa uh, tinatawag na pintuan ng kanilang bahay. Yun ang tunay na pagmamahal, hindi yung paglalaroan lamang. Sa mga kababaihan din, sa totoo lang, lalaki ako, pero hindi tayo dapat maniwala sa mga sinasabi na mahal kita. Ha? At uh, ibibigay ko sa iyo hanggang ang mga asyenda namin. O yung uh, kukunin ko ang tinatawag na bituin at iririgalo ko sa iyo. Ano mga, mga flowering words dyan? Hindi tayo maniwala dyan. Maliban lamang kung sila ay dumating sa ating bahay at hingin nila ang ating kamay o kamay ninyo sa inyong mga magulang. Yan ang tuloy na pagmamahal. So yun, pinagbawal para mapangalagaan ang yu, ang ating mga anak, ang ating mga karangalan, dignidad at ang ating pamilya. Panglima, panghuli ay upang mapangalagaan ang ating kayamanan. Maraming pinagbawal sa Islam upang mapangalagaan ang ating kayamanan, ang ating mga ari-arian. Kaya makikita natin ipinagbawal halimbawa yung riba. Ano yung riba? Ang riba ay yung pa, yung pag, pa, pagpapatubo, yung interest. Yung tao na halimbawa yung sa pagkuha sa Bombay, ah, karamihan diyan sa mga kababayan natin, kapatid natin sa Maynila. Bombay. Hmm. Ano nangyari dito? kukuha ka ng 5,000, babayaran mo ng 7,000. So, ito'y pinagbawal ng Islam. Bakit pa ba ito bawal sa Islam? Para mapangalaga ng kayamanan. Dahil magkakautang ng utang ng utang ka, imbis na ikaw ay uh, tinatawag na matulungan, hindi ka matulungan. Kaya ipinagbawal sa reliyong Islam itong bumbay. At inutos ng Islam ang pagbibigay ng card o yung utang na walang kapalit. Yan ay isa sa mga itinuro ng Islam at napakalaking gatipala po sa mga bagay na ito. Ganon din yung pagsusugal. Marami na mga kumita, maraming, marami siyang mga diskarte sa trabaho, diskarte sa pagtitinda, pero pag kumita siya, alatul, diretsyo, magsusugal agad. Kaya, ubus ang pera. So, yan ipinagbawal pinagbawal ng Islam, ang pagsusugal. Yan ipinagbawal ng Islam, ang pagsusugal. Ganon din ang hindi pagiging makatarungan, lalo-lalo sa mga, mga ulila. Sa mga ulila ay pinagbawal at yung pagkain ng pagkuhan ng kayamanan na mula sa haram. Katulad ng tinatawag na halimbawa sa maraming mga politisyan na sila ay tinatawag na ibis na itong kayamanan na ito na galing sa national government ay para sa mga tao, ang nangyayari ay kalahati sa kanya, kalahati sa mga tauhan niya at kalahati sa o yung kalahati ay kalahati din sa mga tauhan niya at kalahati din sa tinatawag na mga mga tao. So ibig sabihin, yung kaban ng bayan, yung para sa bayan ay kinukuha ng ibang mga politisyan. So ito po ay pinagbawal ng relihiyong Islam. At sinabi sa relihiyong Islam na sino man ang kumakain at tumubo ang kaniyang tinatawag na laman. Itong mga laman ng tao, laman ng tao. At ito ay tinatawag na lumaki at kumain ng dahil sa pagkain ng haram ay tinatawag na sinabi ng propeta sa salam na ang parusan niya, ang imperno ay mas nararapat sa kanya. So pinagbawal po ang mga ganyan mga gawain yung corruption sa iba't ibang uh, tinatawag na departamento ng tinatawag na sa lalo na sa atin sa Pilipinas. Ganun din yung tinatawag na suhol. Pinagbawal 'yan. Suhol. Ha? Uh, nabanggit sa hadith ay isa sa pinakamalaki kasalanan ito, itong pag, uh, pagkuha ng suhol. So maraming sa atin sa government, upang mapangalagaan ng kayamanan, ipinagbawal ito. Di ba sa atin sa ano, pag mag-apply ka ng teacher, mag-apply ka ng mag-apply ka ng uh, police, mag-apply ka ng fire, so kailangan mo ng 300, 400, 500 para tinatawag na uh, makapasok ka doon kahit na qualified ka. So yan ay tinatawag na ipinagbawal sa Relief Islam na pagkain pagkuha ng ganyan mga suhul na kayamanan, yan ay haram na ipinagbawal na rin at malaking kasalanan po yan sa Islam. Ganun din yung paghihingi, ipinagbawal yan. Paghingi upang ikaw ay magparami ng kayamanan. So marami pong humihingi na, may, na hindi po nila kailangan yon Ibig sabihin, meron po silang pagkain, sapat na yan sa kanila, pero nanghingi sila para may sobra-sobra sila. So yan po ipinagbawal ng propeta sallallahu alayhi wa sallam. Ganon din yung uh, panluloko sa pagtitinda. Napakaraming klase ito. Maraming klase sa sa atin sa Pilipinas. Napakaraming klase ito. Mga uh, nag-aayos ng sakyan, nag-aayos ng mga cellphone, yung nagtitinda ng sinasabing mga original, pero hindi naman original. Yung lahat ng klase ng panluloko sa pagtitinda, yan ay pinagbawal ng Islam para mapangalagaan ang kayamanan. So, ang religion Islam po, uh, ay napakaganda po ang kanya mga turo may mga bawal po sa relihiyong Islam, pero ito pong mga ipinagbawal na ito ay para po sa kapakanan ng isang tao. Para mapangalagaan ang kanyang relihiyon, para mapangalagaan ang kanyang buhay, para mapangalagaan ang kanyang isipan, para mapangalagaan ang kanyang mga anak, karangalan at dignidad, at para mapangalagaan ang kanyang kayamanan. So ito po ang mga dahilan kung bakit marami o oh, may nakikita tayo na may mga ipinagbawal sa relihiyong Islam. Hindi po ito Uh, basta lang ipinagbawal, kundi ito po ay pinagbawal ng Relihiyong Islam para po sa kapakanan ng tao. So napakaganda po ng Relihiyong Islam, mga turo ng Islam, kailangan lang po natin ay pag-aralan ito. Kung sino po magtatanong sa inyo, bakit ba napakaraming bawal sa Islam? Iyan po kasagutan natin. Lahat ng bagay na pakikitungo, anumang klase ito, ay halal, pinapahitulutan, maliban lamang kung meron tayong katibayan. Ano man pagkain ito? Ano ang bagay ito? Ano ang pakikitungo ito? Ito ay halal. pa na pahintulutan. Maliban lamang kung mayroong katibayan na ito ay tinatawag na haram na ipinagbawal. Kung may katibayan tayo, tapos ang usapan. Kasi yan ay galing kay Allah sa kanyang propeta. At kung ito man ay pinagbawal ng Allah, ay ito ay para sa kapakanan natin. Para mapangalagaan ang ating relihiyon, para mapangalagaan ang ating buhay, para mapangalagaan ang ating isipan, para mapangalagaan ang ating dignidad, ang ating mga anak, pamilya, at para mapangalagaan ang ating kayamanan. So, sana po, nakapulutay uh, nakapulot tayo ng aral sa araw na ito. At sa lahat po muli nang bumati sa inyo ng Assalamualaikum, Waalaikumsalam, as Warahmatullahi Wabarakatuh. Wa Nawa'y ganti pa lang kayo ng Allah Subhanahu Wa Ta'ala at dagdagan pa ng Allah Subhanahu Wa Ta'ala ang inyong mga kaalaman at ito ay may, may natin at ito ay may bahagi natin sa iba. Uh, i-share po natin hanggat sa uh, makakaya natin para makatulong tayo na marami pang ma ma makabahagi o makapulot ng aral sa ating uh, tinatawag ng mga pag aral Maraming salamat muli sa inyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.